Naipating nga mga daw si music background na naman. Talaga nga naglitay na tanga sonata po. Okay, special request ni manang kong Rihina. Ano kantaan ta kano sa guys ata nga deodorant. Nga drops hanga dati roll on. Okay, here's a special text message. Special kung nagtadati kita special kada kami. Kung ano dito ay Brother June. Kablaawa mang kano ni classmate ko nga ni Imelda Gandia. Tatinawagan na taag pagpakablaaw kano taman narimaan nga agpalpalansya. Kakunana ay kunak kanya na ibabar na dagay badbadon ta isupay nga paka sikuran na. Kuha, pakisikuran na. No, saya at nagsiat ko na tibalakad. Siya tibalakad ko. Hangkad ko na ni Ka Emil. Ay ko talaga ang nasaya at kabsata talaga. Mga apeng amin taagplansya. I-concentrate na natin agdengagan. Di ka di. Baka makapuor pa. Maliwayan natin pamplansyaan na. Anyway, good afternoon kang kakabsat Imelda. At enjoy listening to our favorite program. Dito ilaang nga po 97.7 Sweet Radio with yours truly Manong John Salyares together with John Mark Pastor. Kati program nga na po Luan. Adda kami manan. Juan, kataong mabalinan nyo. Taadito kami nga road. Kat kung nanadagdita mensahes balong. Juan, pakigrit man ni kasinsin ko nga ni Ryan Sanchez. Please birthday na. Thank you. Wow, happy birthday Ryan. Greetings coming from Isa. Yeah. Calzado Olaya. Iti Australia. Kunamat ni Teresa, my baby. Wow, kita launa. Dapat my baby na. Wala da. Naimbangal daw you watching here Kingdom of Saudi Arabia. Makapaawan, iliw, mabubuya kayong kanta. Salamat kasi mga natin kasmakitam. Launa na kita. Nakitagtatingan ako online ni ko ka. Anting Kathy Caval, Salvador. Okay, good afternoon kang kakata. Isong nga ti first request actually DJ kantana, di ba? Pero damdamata nga kantanan. For the meantime, dahil apo iti version me iti sa iti sa unga. Ay, iti imon kan ayat. Ayan, nyarami nagti lyrics na dirabi. Kanta mo ito. Padasa mga kantaan ta ko na. Barbaring no maya manan. Nga rod, may paeda ti kadagiti iso amin ang dita nga lalaki nga awan iti asawa na at agtutuok nga agmaymaysa. At nga rod, entitled Lumakay. Kaduan, iti awan asawa na manibig, managsipot iti karuban na aglalo no, balon nga agmaymaysa. Kumunol-kunol, pumalaod, pumadaya. Tila agan, tunti masarsaragan na. Naanakan, wanuwadan, apo ko na. Igaet ng tunti, agpirok di panggadan na. Tadakala pamilyan, iti palpalamutan na. Ngem mapay di karubak, siya payan ti maamak. Lumakayan ken agpultar, ngem di pay met nakasarak. Tinan sa amot mga sawa, mamamak nga awan pangbiag nga kasintuy suna. Lulumakay nga agmay maysa. Para kadagiti awan asawan, denggan nyo dahil di kapsa. Ayan. Kasking ka. Ayan. Dagiti awan asawan na nalibet ngemada kasinsinnarak na sintiran ket adalat takwarta na sustentado stage side di gamgamit na tagayang at dati sugar mami na
nga tilakay na at dajay Saudi Arabia. Isumet ng iti gabuti ipupusay na taawan tilimed nga din tuwag patenga. Ngem mapay di karubak siya payan ti maamak lumakayan ken agultak ngem di paimet nga kasarak tiren sa amut mga sawa maamamak ngawan pang biag na kasing tuwisuna no lumakay nga agmay maisa at damet ti baruwawas nga fil ti mga sawa di man tati kayak na tay para na nga da espada na awan ti mangipawil no isut pagragsakan na ngem kumamang idulin mateketan na ngem mapay di karubak siya payen di maamak lumakayan ken agultak ngem di paimet na kasarak tiren sa amut mga sawa mamamak ngawan panbiag na kaasin tu isuna no lumakay nga agmay maisa ngem mapay di karubak siya payen di maamak lumakayan ken agultak ngem di paimet na kasarak tiren sa amut mga sawa mamamak ngawan panbiag na kaasin tu isuna no lumakay nga agmay maisa tiren sa amut mga sawa mamamak ngawan panbiag na kaasin tu isuna no lumakay nga agmay maisa. Gadog kakatawat eh. Jai. Para na ito Facebook Live. Yes, of course. Amoy tadi kabsa yung nga Johnson yan. Es nga no sumbro may sangat tugaw lang nga po ko at nalpasan ti sonata. Kasta kapartak no inspirado ka garamid iti song. But that piece was actually written by Arthur Velasco of Rojas Isabela. May isang miyembro po ti Isabela United Artist. Kaya kung nakanapintas dating iyaramidan mo iti FDD version na. Ayo, diba? Kaya apo paulit-ulit mo na gito eh. Ako si Mrs. na ni brother ko to yan. Manong Juna, imbangal tayo, umangan tayo, nagmayat nga dinggan, tiso na tayo manong, kablawa man, ni uncle ko nga ni Ichad Naval alias Igo.